And this draft is brought to you by Smart. Now, TDZ. Man. What do you think about this certain matchup na meron tayo? The Battle of Champions. The Battle of Champions, alam naman natin, Aura PH. Way back before, na bago pa sila maging Aura PH, Sunsparks. Naging back-to-back sila. And especially, ang current defending champions ng MPL Season 6, Bren Esports. So malaking tendency na magkaroon tayo ng early games, ng quick games rather. At nakita mo naman, Ters, sa unang ban pa lang ng Aura PH, alam mo na basang-basa na ng Aura PH o talagang pinaghandaan ng Aura PH yung Bren Esports. Kasi dahil bakit? Sa Chang Eneribo. And the Chango has been a staple pick para sa Bren Esports doon sa mga previous games nila. And not gonna lie, this is a pretty smart ban coming from Aura PH. While yung Bren Esports, standard to para sa kanila, Tats. The Diggy and the Matilda. Matilda, nakita niyo yung performance ni Oh My Venus from our first series. Back-to-back MVP using the Matilda. So, sabi ng Bren Esports, oo nga naman talaga. Sobrang sakit ng Matilda. Hindi natin bibigyan ng pagkakataon dito ang Aura PH na makuha. And on top of that, they will also remove the Selena from the play. Greed. Hero agad yung dininay dito ni Aura PH. But, first pick, Benedetta sa side ng Aura PH. Ters, alam mo naman na isa ka sa mga malulupit na Benedetta players dito. Ay, hindi naman. Sakto lang. Okay lang. Ang humble talaga nila. Pa-humble lang tayo. Siyempre, alam naman natin yan. Matik yan. But, eto nga, Benedetta is one of those picks na stable talaga and pwede mo din siya gamitin sa iba't ibang lanes. Ngayon, for Bren Esports, smart ban din tong side ng Selena kasi Greed nga yung kalaban nyo dito eh. Greed isn't one support na kailangan na dapat mong bigyan ng isang Selena. Actually, both of these two teams have supports or mid laners na gumagamit ng Selena to its full potential. Yeah, at alam naman natin pag tumama agad yung arrow and also the vision that na pwedeng ibigay ng Abyssal Traps, lamang ka agad yung team makakuha nun. Pero, syempre ang sagot ng Bren Esports, okay, so niremove natin yung Selena. We will have our own vision using the Popol and Kupa. Pati meron din silang isa pa na nakikita ko na meta heroes ngayon is yung Eve. Nakita natin to before na kapag merong Eve, almost lahat ng mga skirmishes o mga team fight in favor ka agad kapag nagamit niyo yung real world manipulation eh. Kaya hirap makatakas. Pag napanrinudo ka sa loob, talagang mapapwersa ang lumaban. Fight or flight ang magiging scenario. Fight or flight. I like the term, Tads. Aura PH, nakakuha sila ng Farsa and ng Cho. And I think JP is one of those players na kapag binigyan mo siya ng Cho, nagwawala talaga. And at the same time, Raflesia could be the tank as well. Hindi natin alam. This Aura PH lineup para sa akin, Tads, napaka-flexible nila. Well, for the side of Bren Esports, they stick with something safe and they stick with something that works. And that is the Granger. Yep, Granger with the Death Sonata, with the Rhapsody. Kapag meron talagang naipon or kapag meron talagang nakulong sa loob ng real world manipulation, ito yung pwedeng gawing opportunity ng Bren Esports to go for a pick-off. Again, yung 0.5 immobilized kapag tumama o kapag tinapakan mo yung edge ng real world manipulation is already enough na makapag-burst ka agad. At ang dami nilang lockdown kasi meron pang Popol surprise sa side ng Bren Esports. But Ters, yung Aura PH, sabi natin kanina, no, fight or flight. Kumbaga meron kang fight kay Cho, meron ka ding flight kay Parsa. So ang dami talagang flexible pick na pwedeng ibigay dito ng Aura PH or at least i-contest since meron din silang sariling standing na magic artillery gamit ng Parsa. Gusto ko yung pag-connecta mo ng fight or flight. Oo, kasi lumilipad si Parsa. Di ko kaya sabihin may artillery. Sabihin mo. Artillery. Sabihin artillery. Promise, hindi iiwasan ko talaga yung mga R. Okay lang. Basta wag mo lang pasabi sa akin. Okay, sige. Ako na lang magsasabi. Okay. Heading back into the draft. Harith, ladies and gentlemen, ang ban ng Bren Esports. And good thing din to kasi kung isipin mo, kung may Harith na activated into the mid-game, late game, madaling abutin ang isang Granger, Eve at Popol and Kupa. Oo. Isang Zaman Force lang into Chrono Dashes, mas mahirap ang mapoprotektahan ang Bren Esports. Pati mas okay na rin na meron silang pang safety ng early game. Kasi alam mo naman natin na kapag si Harith nagkaroon na agad or na-reach niya agad yung level 4 power spike siya kaagad, getting that Zaman Force, mawawala kaagad yung energy shields using the combo from the Chrono Dashes. Pero ang last ban dito ng Aura PH, maganda, really wise. Again, removing the Barats para agad wala silang control.
nakita natin yung performance kanina ng Barats talagang preventing any kind of penetration or any jumping ling. Again, yung kanyang walls-to-walls jumping technique talaga may ihirapan ka agad dito. So that's a big possibility for Aura PH na pwede silang sumilect ng, ng possible Lancelot or Ling na mga mahihilig mag-penetrate sa box ng Bren Esports. Now, Aura PH, last 2 picks for their side. Bren Esports, they do have a Lunox naman na nagpe-prepare sa kanila para sa kahit anong tanky pick na gawin ng Aura PH. But do keep in mind, Tads, nakikita ko dito ng Bren Esports, tama ba yung nakikita ko? Ultimate dependent nga ba yung team or yung team composition nila as of now? Yeah, as of the moment, Bren Esports, ultimate dependent, pero meron din silang magandang pang backup with the Popolin Kupa. Again, the vision advantage ng Bren Esports is nandun kaagad. So, yes, heavily relying sa ultimates dito with the real-world manipulation plus the chaos assaults. Kaso, ang kailangan nilang i-fix dito or gawing approach dito since Aura PH went for a double marksman is to protect the Eve as early as possible. Go for the aggressive type or at least hold the early game first just for a few minutes para makapaghintay lang sila ng Raptor Machete ni Granger, and then go for the fight as early as possible. Kailangan nilang sila yung magiging aggressor against Aura PH. Esmeralda, Bren Esports going for something safe. At nakikita ko yung lineup nila dito, Tads. Isa lang ang physical damage output nila. Actually, dalawa. With the Popolin Kupa, pati si Carl TZ Granger. Pero most of them, like sabihin natin, 60% of the team holds magic damage. When Aura PH, kumuha sila ng Natalia, and this is something greed na nakikita na naman natin na lagi yung ginagamit to. And sinabi nga natin na meron changes na naganap dito sa ating Natalia na tumaas yung skill cap niya at humirap gamitin kasi kailangan 2 beses mo tatamaan ng Invica para ma-silence. Pero with Greed's prowess and mastery of this hero, I really think na kaya niyang gawin to. Kaya niya talagang gawin yan. Again, once na comfortable ka sa hero na gamit mo, mas mataas yung energy level or rather yung power levels mo kapag nagamit mo ito. But again, idagdag ko lang sa nasabi mo kanina, Butters, no, talagang marami silang magic damage. I think it's okay kasi kapag marami kang kalaban na assassin, mas magandang i-burst mo sila kaagad using the magic damage. So, fair point. Balance lang ang mangyayari dito. Balance. Since yung Barats kanina wala ring opportunity rather, excuse me, yung Bren Esports na ma-take down kaagad or ma-lockdown yung mga double assassin ng Aura PH. So tingin ko pantay lang. Pantay lang ang tingin ni Sads. Pero pantay nga ba ang mangyayari? Para dito sa game number 1, malalaman natin yan in just a bit. And ladies and gentlemen, do remember that the MPL is under the regulation and the supervision of the Games and Amusement Board. Benny QT Ribo, sila ang spotlight natin ngayon. And double mage matchup dito sa may baba. At sa middle lane naman, nakita tayo mga... grabe aggression ng dito, Thurs. And that is going to be something na kailangan mag-ingat ang Bren. JP, hindi siya nag-hesitate para gawin yan, and will he get away? Lusty, ginamit niya yung flicker at mukhang siya yung mapapunish. And that's going to be the Crystal, Void Crystal na nasa gitna ng lahat, at si Greed ay makakagat dito ni Kupa. Nako, at mukhang hindi pa rin taga tinatantanan. Since wala na si Kupa, pumapasok na dito kaagad. Pero nakakuha pa sila ng isa. Si Lord Hades, nakatakedown niya rin si Lusty. And look at this, ito yung ginagawa madalas ng Bren, madalas silang pumasok dyan sa may jungle area ng kalaban nila. And Aura, knowing this, pinanish nila ng todo yung side ng Bren Esports. Sabi nga natin kanina, Thurs, no, na talagang Bren Esports na magiging aggressor dito sa side na to, pero kinokontest agad sila ng Aura PH. And nakikita mo naman kung gaano ka-aggressive si JP at si Greed. Talagang sina-shutdown nila si Carl TZ. Pero 4 na members ng Bren yung nandun. Make that 3. Tumba na yung isa. And another kill. Para kay Lance. Raflesia sumama na rin sa gera. At hindi na ata. Wala nang laning phase. Away na agad. Wala na. Bakbakan na kaagad. Uy! Away na agad. Ito, si JP. Lumabas. Dash in, dash out. Flap TC. Hinahabol ni Raflesia. Sword intent. Left and right. Absorb ang damage dahil dun sa shields. Pero doon sa may baba, may sarili silang mundo. Wow, kita mo naman talaga, bakbakan kagad. 2 champions, hindi magpapatinag, pero lamang ang Aura PH by 4 points when it comes to KDA. At sa net worth naman, almost 1,000
plus lang din ang lamang dito ng Aura. Pero nakita mo naman, Thurs, na talagang kung gaano ka-aksyon ang Aura PH, ganun din kabilis ang pag-take nila dito sa next turtle take since yung Bren Esports mukhang hindi sila ready at nasurpresa sila ng Aura. Ang gusto ko tutukan dito, Tads, is si Hades at si JP. Kung napapansin mo si JP, 4 kills doon sa naganap. Involved siya. Oo. 4-0-0 ngayon si Lord Hades. And that is something na makikita mo talaga kay JP na kapag ka pinilit niya maging aggressive, kayang-kaya niya and he's been getting a lot of these setups para sa mga cores niya. Even Greed has 2 assists. Uy, Order of Brilliance, Flicker, pero tingnan mo sa likod. Si Greed. Kakayanin ni Greed. Yeah, meron pang high and dry. Execute, nandun, high and dry. Lusty, hinahabol siya pero wala, hindi kaya amuyin yung naka-invis. Nakita natin yung aggression, yung play rito ng Aura PH, no? Again, nagamit ni Benny Cutie yung kanyang feathered airstrike at enough lang din yun na pwedeng ibibigay niya yung kill dito kay Greed. And given the fact na ang daming assassin, this is a triple assassin lineup dito para sa Aura PH, so we're expecting a lot of aggressive play. We have the Dragon. And tignan mo naman, Phantom Execute, tamang-tama, saktong-sakto, Few with the real-world manipulation at sa may pinakagitna, JP will get away. At si Greed, titake yung kill kay Few. Lusty, hinahabol si Greed with the Kupa and we are angry, mawawala na. And laging nagkakaroon ng difference in terms of trading yung Aura and most of the time, Tads, sila ang nakakuha ng advantage. Yeah, pati lamang din kasi sila sa sa physical attack. Yun yung advantage ng Aura PH dito. Pero pag umabot tayo ng mid-game, once na nagkaroon na ng mga items yung mga mages ng Bren Esports, dun magkakaiba. So it's all about really playing aggressively para sa side ng Aura PH. As you can see, 4 minutes pa lang pero ang dami na agad KDA. Saktong-sakto yung Order of Brilliance dito ni Ribo, pero look at the response of Bren Esports. Naghihanda lang din sila ng isang magandang opening since nagamit na ng Aura PH yung kanilang artillery using the feathered airstrike. At eto, Lusty, humarap doon sa may gitna. And Greed, Lord Hades, tignan mo yung damage output nila. This is a tank, Popol and Kupa. Pero kaya nilang pakalhatiin yung buhay with the Thorn Rose and the Dash. Turtle fight. Aura, nag-ahanap ng magandang target. At si Carl Tizzy na naman ang ginaw ni Greed and Thorn Rose. Huli agad si Carl Tizzy. Lord Hades, still alive. Tutumba din siya. JP dito, hinahabol si Ribo. Ribo na knock up. Jeet Kundo will be perfect. At mapupunta kay Raflesia yung turtle buff. Wow, perfect execution there from Aura PH. Nakita natin kung paano nila in-isolate yung laban. Si Few, yes, nandun yung real world manipulation pero nakatakas ka agad with the mobility from Aura PH and yun agad yung na-burst out nila. And also, given the fact na si Lord Hades, ang aga niya kasi mag-power spike, 610 ang current, or 612 rather, ang kanyang current KDA. So, mahuhulit agad nila kagad si Carl Tizzy. 0-3-0 siya, but with the Thorn Rose, halos kalahati kagad ang nabawas ni Lord Hades dito. So, Carl Tizzy needs to play carefully at dapat nandun lagi si Lusty para ma-protect nila si Carl Tizzy with the sneaky attacks from Aura PH. At ganito, nagkakaroon ng vision yung side ng Aura. Si Greed papasok dun sa may loob at susubukan niyang huliin si Lusty. And Greed, matapang siya kasi meron talaga siyang mga dash. JP, nag-Jeet Kundo pa. At kung papansin ninyo si Carl Tizzy dito, ilang reset yung nagaganap para lang makuha niya yung purple buff niya, Tats. At nakita natin dito, it's all about protecting the buff and also giving a lot of opportunity for Aura PH na makapag-farm. And talking about opportunity, Lord Hades nakakuha agad ng kanyang Blade of Heptasis. So kumakati na lalo at lalo mas madali na matitake down yung mga members ng Bren. Oh, Lord Hades! Ginamit niya yung dalawa skill niya and enough yun para itumba. Dito, si Flap, Tizzy, yung Tizzy Brothers tumba na. Greed, nabasok sa Void Crystal. Raflesia hindi lumusot sa kabila yung kanyang Electro Final Blow and that is going to be stopped to the skirmish. Pero sa totoo lang, Tads, nakuha ng Aura yung pakay nila, nakuha nila yung turret. Yup, it's all about the objective, sabi dito ng Aura PH. Ang maganda rin yung ginawa dito ni Raflesia. Nakita niya kung saan nakapwesto si Few, so burst him kaagad. Napaaga na makancel yung real world manipulation at given the fact na nasa loob pa sila ng ng territory ng turrets. So, sobrang confident dito yung Aura PH. Yung triple assassin draft nila is really working out. Oy, pero JP may nahuli na naman. And Cho, JP, tignan mo yung damage. Woo! Wow! Aura PH just going wild. Carl Tizzy,
Nandun siya sa may area pero hindi niya kaya lumapit. Nakakatakot talaga lapitan ng Aura ngayon. Para bang kapag nilapitan mo sila, lagi silang may potential na i-burst down ka. Oo, kita mo naman kung gaano kagigil dito si JP. Alam niya na si Ribo, dalawa ang brilliant stacks niya, so hindi siya walang pagkakataon na makagamit siya or at least fight back dun sa aggression na ginagawa ni JP. And with that, another turret na naman ang makukuha dito ng Aura PH. And with the real manipulation, oh, wow! Speechless ako! Damage output! Ninunuke dito si Carl TZ. And to be honest, kahit anong gawin mo dito, wala ka talagang magagawa kung hindi umalis at subukang tumakas. Pero yung range, yung habol, yung chase capability, ika nga nila for the side of Aura, napakataas, Tads! Yup, napakataas at chase pa rin talaga dito ng Aura PH. Parang ang dami niyo bumabak out sa laro. Kita mo kalahati agad yung damage. Order Brilliance, nagamit na nga. Benny Cutie, tignan mo kung paano gagamitin yung Feathered Airstrike. Nandun siya sa labas. Hindi siya nagpapatinag kapag tinatalunan siya ng Falling Star Moon. And looking at the confidence of Aura right now, ito yung mga bagay na kaya nilang gawin. Tignan mo nga si Grid. Tumatama or pumapasok sa dalawa. May pupulin kupa pa yun. Tol, parang tatlong kumbaga sa basketball, tatlo yung sentro mong bumabox out. Oo. Tapos dalawang main scorer na tipong May 3-point shooting shooter. guard. Oo, may shooting guard at isang malupit na forward. Tapos point guard si JP. Point guard si JP. Nako. Tignan mo naman doon sa likod kung paano zinozone ni Raflesia. Grabe yung galawan nila dito. And that is Bren really fighting for their lives every single time na merong buff yung side nila. Yeah. At wala na-occupy na ng Aura PH yung jungle area ng Bren. So, kailangan talagang mag-group together dito ng Bren Esports para maka-pick off. Since ang layo na ng net worth, or rather ang layo ng KDA dito ng Aura PH, this is just, papunta pa lang tayo sa mid-game, so there's still an opportunity for Bren Esports to catch up. Ang kailangan lang nilang gawin, mas top or makakuha ng killing spree bounty or yung streak bounty dito, take down Lord Hades. Since ang dami na rin mga streaks sa side ng Aura PH So yun yung kailangan nilang kunin dito and also given an opportunity for Carl TZ to get at least one more item. Benny Cutie, sinone out niya lahat ng tao dito sa side ng Bren Aura. Wow! Sobrang dominating nung kanilang performance dito sa ating game number 1. Now, tutukan natin yung Bren Esports. Masyado natin matagal pinag-uusapan yung Aura and fair enough. Nasa kanila talaga yung momentum nasa kanila talaga yung domination Now, pag-usapan natin yung Bren, anong kailangan ng Bren dito gawin para makabawi sila sa game? Well, bukod pa dun sa killing spree bounty, ang kailangan nilang gawin dito is gamitin yung mga brushes for a surprise. Kasi nakita naman natin ang taas ng magic damage output nila. And again, you're up against assassin players. So, surprise, fight fire with fire, ika nga. Kailangan mong gamitin yung brush mechanic para makapag-surprise kayo ng hero and also go for the pick-off. Kasi ang laking bagay talaga ng na maka-takedown ka, lalo't mataas na yung bounty ng mga heroes natin. So yun yung magiging pick-off nila. Medyo risky, medyo out of position, pero kailangan nilang i-utilize yung popular surprise at its full advantage. But still, ito yung kailangan mo tignan, Sads, dito. Although may brush capabilities ang side ng Bren Esports, minsan nakakatakot na din kasing pumasok dun sa may mismong brush, baka kasi nandun si Grid or nandun si JP. Ngayon yung dalawang yun, may potential sila na talagang i-take down ka, or si JP, may potential siyang isipa ka at i-displace ka papunta doon sa team ng Aura. Ngayon, makukuha ng Aura yung Lord and pupunta yan sa either top or bottom. And yun yung magiging opening ng Aura naman dito para makuha yung mid lane. Yeah. At talagang kailangan nyo i-push out to. And given the fact that the Lord, hindi pa naman siya luminous, pero syempre, nandun pa rin yung super minions na nasa side ng Aura PH. Ang possible na pwedeng gawin ng Bren Esports is always go for a check. Sabi mo nga kanina, mahihirapan talaga kasi there's a big possibility na nandun yung mga heroes. Grabe! Tumiktok pero hindi niya nasayad doon sa may pakabilang dulo, tumama na untog doon sa bato. And that was a good try from JP. Not gonna lie. Kaso, ang maganda pa dun, Tads, nung pwede nang mag-defend yung Bren dahil 4v5, tsaka pinihit ni Benny Cutie yung Feather Airstrike, yung ultimate. Nako. Raflesia going in. Look at that. Pero hindi kakayanin ng damage.
At wala rin si JP para alalayan siya in terms of diving the enemy team. Greed, however, siya ang mapapunish dito from Bren, and this is a step in the right direction kung gusto nila makabawi sa game na to. Oh, tama yun. Kasi si Greed, yes, 3, 4, 6 yung current stats niya, but kapag wala si Greed, mas magiging komportable yung pag-ikot dito ng Bren Esports. Sabi mo nga kanina, there's a big possibility na nandun or merong miyembro ng Aura PH doon sa loob ng brushes, and wala na yung threat na pwede kang ma-smoke bomb. So meron kang big chance, meron kang window rather sa side ng Bren Esports na makipag-fight o makipag-skirmishes. So ito yung ginagawa ng Bren Esports ngayon, nag-stick together sila, naghahanap sila ng isang magandang target, and possibly checking or waiting for the next buff na mag-respawn. So Aura PH naman, still talking about the the capability of Aura PH, kailangan nilang idire-diretso itong aggression, momentum na meron sila ngayon. Now, Aura PH, ang ini-aim nila dito, Tads, is tapusin na tong laro. Alam nila na kaya na nilang abutin to, and tatandaan natin, may certain limitations din naman ang isang Lancelot. Pagka dumating yung 12-minute mark at hindi pa natatapos yung game, usually nakikita natin na natatalo ang isang Lance. Pero that's not the case kasi ang dami niyang alalay in terms of damage output sa Carl TZ. Nasipa na naman ni JP. And si JP nagsiset up ng clinic dito, pinapakitaan niya yung Bren. Sabi niya, ito yung show na ginagamit ko, guys, ha. So ngayon, ito, papakita ko sa inyo, yung Way of the Dragon ko to, idadalhin ko sa kalaban ko. And every single time, nasusubukan niya gawin yun, nagagawa niya. Isang beses lang siya pumalya. Naku, kung meron doktor, merong clinic. Dito si and also looking at this, si last team meron, yung mukhang tutumba na, medyo tabingi, yung Electro Final Blow, pero enough lang din. Pero thirst, kita mo naman yung aggression. Kung gano'ng ka-confident ang Aura PH dito, pinapasok na nila kahit dun sa loob ng tier 3 turret ng Bren. Aura PH, what a performance, game number 1. And Hey, wow! Woo! Delicads! Kita mo naman, isang feathered airstrike pa lang yun. Oo nga, tol, eh. Ang katin niya, tol. Ay, dinelicads mo ako. Ang sagot ko dyan, Omsim. Omsimus Prime. Pero hindi kasi, di ba makita mo, isang strike pa lang ni Benny Cutie. Ito yung kidding aside, Benny Cutie, alam niya kung sino yung mga targets or kung kailan niya gagamitin yung feathered airstrike niya na hindi niya binibigyan ng information yung Bren Esports na okay, wala siyang feathered airstrike, mayroon siyang feathered airstrike. Even though na kita mo naman, Holy Crystal into a Divine Glaive, ganyan na kasakit. So, hindi agad makakapwesto dito si Few o si Rebo for a good setup ng river manipulation. At kung ano man yung mga risky plays na ginagawa ng Aura, lagi silang merong Benny Cutie na aalalay sa kanila. Oo. Na parang si Benny, yung referee ng laban. Okay guys, hindi tumama yung skill si JP. Okay, reset, feathered airstrike, yung Bren tatakbo na pabalik. Oo, parang meron silang meter na kung saan kaya ba natin lumaban o hindi. Na-flee siya? Uy, Flaptizi pumasok, and that is going to be the Way of the Dragon. Flaptizi tumatakbo, nanakap pa siya, and JP hinahabol ni Popol and Kupa. Pero doon sa may taas, na-push ni Greed yung minions at mapipilitan yung Bren na maging reactive at i-defend yun. Yup. At yung ikot talaga dito ng Bren Esports, ramdam nila na kailangan lang natin makahanap ng pick-off. Lord Hades 815 at the moment, meron silang enough artillery na pwede nilang gamitin kung sakaling magkaroon ng mga fights, pero wala nga pa ring opportunity na pinapakita dito ang Aura PH. Ngayon, Bren Esports, sinusubukan nila mag-steal dito sa may turtle area, and they just need to keep an eye where Benny Cutie is. Si Greed na naman nandun sa may pinakalikod. Carl TZ niyayakap ni Raflesia, siya ang mapapunish. Ano si Rebo sa area? Flap TZ ang tutumba sa side ng Bren, pero sabi dito ni Lance, papasok ako at kukunin ko yan. And Lord Hades 1v1 with Lusty. JP hinahabol ni Carl TZ. And ito na nga ba yung turnaround na hinahanap ng Bren, pero si JP papasok ng base. Ay, hindi. Muntik lang. Practice lang. Pero sakita natin, diba, ito yung hinihintay ng Bren Esports na pagkakataon na tipong lalamang tayo sa pwesto. Si Few nakahanap ng magandang pwesto para sa real world manipulation, and also Carl TZ, siya ang nakakuha ng bounty dito, and also kahit nawala yung Lord sa side ng Bren Esports,
okay lang din yon para lang matimbang o para lang maging balanse rather yung yung lane equilibrium ng Bren Esports. Nagkaroon sila ng opportunity para makahinga, pero ang Aura PH hindi nila afford na magkaroon ulit ng ganung klaseng fight. And dito magaling yung Bren no? Yung pagka high pressure moment at saka may team fight na malaki, kahit sobrang lamang nung kalaban, parang lagi silang merong way din na baliktarin yung laro. Kahit sa mata ng tao o sa mata nating mga caster, parang imposible na. Merong ganun yung ginawa nila against Diba? Blacklist, diba? Game 2. Merong ganun yung Merong Bren ganun. Esports Kaya all throughout the match, hindi ka dapat maging complacent against Bren. Lusty, biktima ng kahakasan. And that is going to be a 3-man rotation just for a single tank. Brute Force Breastplate, kinuha niya. 45 seconds yung respawn timer. Wow. Ngayon, yung Lord ay hindi pa nag-set yung timer doon sa may gitna. Pero sabi ng Aura, kulang sila. It's time to rock and roll. It's time to rock and roll. Lahat ng lanes ay nagpo-push out. Feathered airstrike mo ang ginamit na dito. Thirst. Si Flaptisi talaga nang gugulo lang. And that is going to be the tower lock, the turret lock, and that is Aura PH taking game number 1, finishing the game in dominant fashion. Wow. And this winning moment is brought to you by Oppo A94. Nakita natin yung aggression ng Aura PH at the start of the game. Talagang alam nila na yung Bren Esports magiging aggressive. So ang ginawa ng Aura PH, sige sabayan natin. Since lamang tayo sa physical outburst, ang mage composition